kaya kita. No? Parang buang. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Ririnig pala. Tamsak. Tapos ka na, Delpin. Tanggalin nga natin tong bubble na to. Kakaduling. Kahit 30 minutes lang ako, pwede na. Ito na naman, hikab-hikab. Duling ba? Anong duling? Sinong duling? Kakaduling yung bubbles. Share ko lang. Uy. Ngayon lang dumating yung mo. Text mo. May harang ba ako? Parang walang harang. Mga 30 minutes lang ako. Matulog na. Dami ko sanang friends, kaso hindi naman sila marunong sa YouTube. Pwede ko tong ibaba eh. Really, really blue.
Bakit tuwing mag-ilis ako, naantok ako? Ba yan? Napasi iba ni hula pa. Wala. Yung kamay mo ba, Delpin man? Delpin din nangangati sa radiation. Grabe. Grabe yung kamay ko nangangati sa radiation. O kaya sa allergy na to sa ano? Lansa. Pera. Anong pera? Wala kang pera? Ayan nga, oh, nagkakaroon na siya ng ano, oh. Yan, yung may laman siyang tubig. Yan, oh. Malapit ng alin. Hindi nga tumataas yung revenue ko. Yung Google AdSense pin ko, wala pa. Ewan ko saan. Siguro nga sa tubig. At saka yung sa ano, pag ano ko ng malansa, yung lalo na isda, yung karne. Ito nangangati. Nangangatin yung mga kamay ko. Dito na. Makit na naman itong pusa dito. Dapat yan. Nagulo ng pusa. Nangat ito, may ano. Nagbabalat tuloy kasi tinatanggal ko yung tubig sa loob. Tapos nagbabalat siya. Pag natapos to, magti-tiktok daw ako. Nag-ilang oras ka ba? Nag-LS? Dudong. Sama naman ang ano, pangalan mo. Tama na yung 30 minutes siguro. Update lang, ano naman ako nun. Isang oras ba yun? Di ba masama yung 30 minutes lang mag-ilis? Parang update lang naman yun. Dapat pag nag-LS, meron kang mga games kasi marami kang tao.
Wala akong pera eh, pampag-games eh. Wala ngang laman yung Gcash ko sa 10 piso. Mas maganda kasi mag-live sa tanghali kaysa gabi. Pero sa gabi, maganda pag maraming tao. Yung iba dyan, gawin marami silang tao kasi meron silang mga parapol. Si Arlene Indaylin, lagi nagpaparapol yan tuwing susweldo siya sa YouTube. Meron siya yung 1,000. Yung ano ko, subscriber ko, hindi na umangat. Ganun na lang lagi. Ano ba yan? Antok talaga ko. Parang kagabi lang to ah. Paano mo naman sabi? Malapit na. Ilang buwan ba inantay mo bago mo nakuha? Ako submit ako ng May pa yun, May. Ay nako. Pag nangati ang kamay ko, allergy yan, hindi yan pera. Maniwala ka dyan sa pera na yan, lagi nangangati kamay ko, wala naman akong pera. Ba yan? Pangit nga ng kamay ko. Gusto ko nang magpahinga. Kakasawa na magtrabaho. Grabe si Kai Soto, tangkad-tangkad. 7. Alimasag. Ha? Bakit naka-igles ka na? Downloading. Lagi naman eh. Sira na. Nauna, 3 bar. Nasa labas kasi yung wifi. Sa kwarto kasi namin, nandito ako sa kusina.
kwarto namin. Yung wifi kasi hindi mailabas dahil yung saksakan nasa loob. Dito, yung saksakan nandito sa may pinto. Ano ko yung wifi sa hagdanan. Pag naubos naman ng load, ano lang siya, 199 1 week. Very supportive talaga. Ay, nako. May katchat ako. Kumain naman ako para ako nagugutom. Ano yung tiyan ko sa may gata. Why are you using glasses? Saan to nagtitext ah? Why are you using glasses? English na yun. Ito? Kabilaan. Thank you sa nakabidi dyan. Ang tagal ng harang. Ang kuripot ni Lolo sa bayad sa harang, no? Magkano lang yata yung bawat piso? Yung bayad pa sa harang, piso lang ba? Sintabo?
scammer. Ay, nako, nalibang na ako dito kasi. Got it. Ano ba yan? Oy, ang bisita, ang bisita. Nalibang na ako. Huwag kasi puro gwapo. Eh, anong gusto mo? Pangit?
Ay, nako. Nisikmura ako. Parang di ako kumain. Harangin mo sila ko. Harangin mo sila. Nakalimutan namin. Teka, saglit lang. Kung sinong matibay, matira yon. Ayaw, nakalimutan na talaga ang iris. Nag-mute kasi ako. Kasi may gumamit. Ano ba ito? Hala. Ano to? Mahina ako. Sorry, sila na lang. Pasa mo. Pas mo na.
Palalakasin. Palalakasin kita. Ay, naku. Sorry. Dodong Pugak. Meron lang akong kachat ang iistorbo sa LS ko. Tambay lang muna. Oo nga. Hindi tayo sigurado doon. Bahala na kung sino nga matibay. Shout out daw kay Kuya Dodong. Diyan ka pa ba, no? Edelpin Manubag. Nakakaloko tong kateksto eh. Maubos na lang yung LS yung oras ko. Tatawa siguro to. Tawa ng tawa ka siguro dyan, no? Wala na isa kong tambay. Kung saan sila masaya sa pagnalang nila kaliligayan. Tama yan. Tsaka doon, di tayo sigurado dahil masyado siyang pogi. Pag pogi, maraming nagkakagusto. Mahirap yung LDR. Hindi mo alam yung parang lagi kang naghihinala.
Na ano ko na siya eh, na-stock ko na siya. Meron siyang YouTube channel. Meron siyang ang YouTube niya dalawa. Meron siyang fan page sa Facebook. Meron siyang Instagram. Tapos, noon ka, ano siya, real estate broker, kaya millionaire. Ang income niya sa isang buwan ay $39 million. Na-stock ko na siya sa Google. Pero hindi niya alam na alam ko yung tungkol sa kanya. Kasi iba yung ginagamit niyang name. Ano ba yan? Pero Lord in love kasi. Hoy! Pumayat na kaya ako, oh. Gusto mo ma-stock? Sige na nga, oh. Lapit na ako mag-end. Nabala na lang yung 1 oras. Bakit 4? Sino yung pang-4? Sige nga, bilangin mo. Sige lang, malapit na akong matapos. Tanggal yung antok ko. Ano yan? Nisip mura ako eh. Ano po? Nagpunta ka sa... Talaga, naka-1K ka na. Hala. Oo nga. Congrats. Unahan mo pa talaga ako. Pwede ka na mag-live. Mag-live ka na para meron kang pera. May nakikita ka ng camera. Ako ilan pa lang subscriber ko eh. 100 plus pa lang. Hindi ako nag-update masyado. Mag-live ka na. Tingnan mo, sabi ko sa iyo eh. Lagyan mo ng content yung account mo eh. O yan, tuloy.
Nandiyan pa ba si ano? Delphin Manubag. Are you there? Ganun ba yun? Marami akong followers. Ay, hindi. View, yung likes, magto 2,000 na rin. Dito pa. Sige lang, meron akong kausap eh. Ang istorbo sa LS ko eh. Ayoko mag-follow. Tapos hindi nila ako ipapalo back. Karamihan ng followers ko, taga Myanmar. Aha, disturbance lang pala. Hindi, okay lang. Hindi ka istorbo. Nawala yung antok ko. Buburahin ko na yung mga sinend ko sa'yo ah. Baka kung saan-saan maglakad to eh. Okay lang tong naka-yellow kasi ay orange. Ano yan? Kahit saan siya magpunta, pwede yan. Itong isa ay baka maligaw ng ibang landas eh. At least nawala yung antok mo dyan. Oo nga, nawala yung antok ko. Naantok na, hikab na nga ako ng hikab kanina. Lagi akong late na matulog. Minsan, kailangan isang gabi natulog ako 1:30 na. Isturbo ang tao. Ewan ko ngayon. Mahirap yung magkaibang oras eh. Sa kanila, umpisa pa lang ng gabi. Dito, hating gabi. Sige na, ano lang eh. 10 minutes na lang oh, matatapos na. Antay mo na lang. O sige, matulog na. Anong ulam mo, Dudong Pugak? Sige lang, salamat. Malapit na rin ako magtapos. Parang hindi ako kumain. Nisip mura ako. Ewan ko bukas kung mag-ilis ako. Mag-ilis ka bukas, Bilpin. Naman. Nawala na yung antok ko eh. Balik na naman.
Kung wala ang lakad. Anong lakad? Bukas. Ba't day off mo pala bukas, no? Wala kang lakad eh. Gala ka ng gala. Palibasa may pera ka. Nakangati talaga yung kamay ko. Sa ano yata to, radiation ng cellphone. May ano namang casing yung cellphone ko. Buang to. Kitawan lang ko oy. Bakit? Bakit? Anong problema? Five viewer. Salamat sa 5 viewers. Really? Malapit na to, ano lang, 3 minutes. Parang ano? Anong parang? Hala? Parang ano? Parang Marikina. Parang may ano? Tuloy mo. Parang may pakpak. Ay, naku, ewan. Chika tayo mamaya pag natapos ako mag-ano. Basta kinilimos na. Ganun. May chemist. Katuyaw.
Sa oras na ako, ako'y ano, Delphin Manubag, ako'y papaalam na. Sa oras na, sino pa ba nandito? Parang walang ibang tao. Delphin, Dudong Pugat, ako'y magpapaalam na. Isang oras na pala ako. Bye-bye, good evening. Antok na ako. Bye, Delphin Manubag. See you tomorrow. Good night.